Magandang buhay! So, welcome again sa aking video. Ngayong araw, ating matututunan kung papaano gumawa ng certificate na hindi na natin kailangan isa-isahin yung pangalan ng students o ng mga participants na bibigyan natin ng certificate. And the title is How to Create Certificate Using Merge Cell. So, first, mag-open muna tayo ng ating Word or Microsoft Word. Ayan siya. And then, pagka-open nyo, if you're using 365, so makikita kayo dito sa right side, yung more templates. So, meron na dyan mga ready-made na certificate na pwede nyo gamitin. So, I prefer this one, yung first. Okay, and then create. So, edit lang natin kung ano yung title na gusto nating ibigay. So, let's say for Employee of the Month, gawin natin Student of the Month. Dito sa name of certificate, mamaya papalitan natin yan, gagamitin natin yung names na ni-ready ko na. Next naman, dito sa title or dun sa name or title of presenter, Soria R. Rada. Yan, dito sa date, let's say, ibibigay natin siya on December 4. For example only. So, ready na siya. Hindi natin kailangan copy-paste ang design na to para magkaroon tayo ng new or dun sa next page. Ang gagawin lang natin is click natin yung mail dito, mail links rather, dito sa taas, sa file tab. Makikita kayo dyan envelopes, labels, start mail merge. Click natin siya. And then, meron dyang letters, email messages, envelopes, labels, directory, and normal Word document. Click natin siya. There you are. After that, katabi ni Start Mail Merge is yung Select Recipients. Click natin siya. And meron dyan tatlong options. Una, yung Type a New List. Pangalawa, Use an Existing List. And then yung third, Choose from Outlook Contacts. So, ang gagamitin natin is yung Use an Existing List. So, prior to that, meron na akong prepare sa Excel na pwede kong gamitin or yung mga names na minake up ko lang para may magamit tayo for today. So, click natin yung gagamitin natin, which is name of students, and then open. So, nasa sheet 1 yung ating names. And then click natin, don't forget to click first row of data contains column headers. And then okay. After that, so parang wala pa rin nagbabago, di ba? What are we going to do? Dun pa rin sa taas, kahilera ni Start Mail Merge, click natin yung Insert Merge field. Click natin siya. And then, yes, yung title kasi ng ating, or yung sa column na nilist ko na is Name of Students. Let's see, open natin siya ha, para makita nyo. Name of Students yung nasa una ng ating file. Insert. So, don't forget na dapat naka-highlight yung ating name of recipient or kung saan natin ilalagay yung name na gagamitin natin. Highlight natin siya and insert. So, ito yung nandun sa unahan ng aking list or ng column. So, pag gusto natin siyang makita, yung mga names na ginamit natin dito ni Josue, ni Greg, ni Juan, ni Zach, tsaka ni Harry, gagawin natin is, dun pa rin sa hilera ni Insert Merge field, is meron dyang ABC Preview Results. Click natin siya. So, makita mo dyan yung name ni Josue Abisamis. Yung nating name na ginamit sa ating list. And then, katabi na nun, meron ka dyang makikitang number 1. Click mo lang siya. So, lahat ng names na nasa list mo, makikita mo dyan. There you are. So, we have 23 names. So, after that, if wala ka nang babaguhin, kahilera pa rin nitong may number or nitong may preview results is finish and merge. Click natin siya. Then, may tatlo dyang lalabas, which is edit individual documents, print documents, and send email messages. So, click natin yung edit individual documents. And then, all. So, lahat yun gusto natin gamitin. Then, okay. So, automatically, nagkaroon na tayo ng
new document. Kasi kanina, meron tayong document 1 dito sa title name. Now, nung minerge na natin siya, nagkaroon na tayo ng title which is letters 1. And that's it for our discussion for today. Thank you for watching. I hope you have learned something. Don't forget to subscribe to my channel and have a good day, everyone.